Ito po ay tutorial kung paano mag-assemble ng washing machine. Kung paano po pagkakabit-kabitin ang tatlong pesa, ang motor, ang capacitor, at yung kanyang switch. So kaha na lang po ang kulang dito. So mapapaandar na po natin ito. So kailangan lang po itetest natin isa-isa kung umaandar nga po itong mga pyesa niya bago natin siya pagkabit-kabitin. Nang sa gayon, masiguro natin na aandar po yung ating washing machine na bubuuin. Simulan na po natin. So ilagay natin yung tester sa resistance times 10. Ayan. So ito po yung kanyang switch. Unahin natin siyang i-test kung umaandar nga po. Ito yung kanyang reverse at forward. So pwede pong pagsamahin to para matesting natin kung bawat palo niya meron na po siyang reverse tsaka forward. So ito po yung common niya. Tututok natin yung isa dito at yung isa dito. So ayan po, natutok na po yung kanyang wire. So umandar na po yun. So yun yung forward. Pagbaba niya, pupunta naman siya sa reverse. Yan. So umaandar-andar yung tester natin. So baba taas siya. Pagbaba niya, pupunta siya sa reverse. Yan. Tapos bababa siya ulit para pumunta naman sa forward. So bawat akyat ng tester, yun po yung pagpapalit niya ng forward tsaka reverse ng washing machine. So ibig sabihin po, buo po itong switch na to or timer ng washing machine. Okay. Punta po tayo dito sa motor. Ito na po, ito naman po ay ang line 2. Ito po yung line 2. Ito yung reverse. Ito yung forward. So pwede naman magkapalit yan, forward, reverse. Pwede magkapalit naman siya. So wala akong problema kahit magkapalit. So i-check po natin yung kanyang reverse. Tutok natin dito kung papalo po yung ating tester. So sa ganun makita nyo. So ito po yung reverse ng motor. Ito po yung forward at ito yung line 2. So sa reverse umalo, sa forward umalo din po. Ibig sabihin okay po yung motor. So dumako naman tayo dito sa kanyang capacitor. Sa capacitor mag-a-adjust po tayo sa resistance times 1K. So pag tinutok natin dito so papalo siya pero babalik. Ayun po. So bumalik po siya. Bumabalik po siya. Times 1K. Ayun po. Pagpalo niya bumabalik po. Ibig sabihin okay po itong capacitor na to. So pag pinagdikit natin, so bumabalik siya.
So ibig sabihin po, okay po itong capacitor na to. Buo po siya. So pwede na po natin siyang pagkabit-kabitin itong ating pesa ng washing machine. Shopee, Rain. Good, good. Ang may aso. Ngayon po, pagkakabit-kabitin natin siya. Nagawa po ako ng power cord. Nilagay ko mo siya sa connector. So, ito po siya. So, ito po yung switch, capacitor, at motor. So, yung line 1, i-connect natin siya dito sa power cord. Ito po. Kumukonect po tayo dito sa power cord. So yung line 1 ng switch, yung line 1 ng switch, tatakbo po siya dito sa power cord. At yung isa namang line 2, tatakbo rin po siya dito sa power cord. So i-connect natin dito sa connector. So yun po, nakabit na po yung line 1 ng switch o line 2, basta kahit ano dito, o line 1 or line 2 ng motor. So nakakabit na siya sa power cord. Ito po. So sa power cord siya nakakabit. So meron pa po tayong isang connector. I-connect naman natin siya dito sa reverse reverse po ng motor dito po. At ito po kanyang forward. At yung capacitor niya, sorry po, ay ang ingay po eh. Kakabit natin dito rin sa, so magkakabit po yung capacitor at saka motor po. Ito po siya. Ito pong forward tsaka reverse ng switch, ikakabit din po dito. So magkakakonekta po sila, yung galing sa washing machine, forward tsaka reverse. Tapos yung forward reverse ng switch, magkoconnect din po rito, kasama po yung capacitor. So i-connect natin siya. Nakakabit na po siya lahat. So pwede na po natin siyang paandarin. So nakakabit-kabit na po siya ang ating capacitor, ating switch at yung ating motor.
So, sasaksak ko na po siya para malaman natin mo. So, ayan po, umanggal po siya. Reverse, forward, reverse. So, yun po nagtatapos. Ganun lang po kadali kung paano mag-connect ng or mag-assemble ng washing machine. Maraming salamat po.